Good morning mga igan. Dito tayo ngayon, magbutingting tayo ng sirang electric pa na iwan ko lang kung gagana pa to mga igan. Paganahin natin to. Tagal-tagal na rin to mga igan. Sayang din to mga igan. Pag-iikot may magawa tayo maganda nito pag iikot mga igan. Kaya ito silang buting tingking.
Ayan lang mga iga, no? Na paano natin. Yan, no? Umiikot yan mga igan. Kita mo, umugong. Umugong. Yan, pakita talaga natin. Ini-spark pa, oh. Mga igan, no? Yan, no? Ikot. Umugong. Tingnan natin. Ano muna natin to, ha? Yan. Oh. Lakas. Napakalakas. Kondisyon pa yung motor niya. Ang problema naman ito yung stand niya, eh. Napagana natin. Napagana natin siya. Lakas, number 4 lang. Isa lang talaga. At least mapapakinabangan natin to. Ayan po mga kaibigan. Yan lang po ating video ngayon. Maraming po salamat yung panonood. God bless.